subscribe to my channel. And also press this bell icon. Alright, magandang araw mga babayan at welcome back to my channel, Pinoy Vlogger PH. At dito tayo sa may area ng phase 1. Saan ibibigay tayo ng bagong update itong araw na to. Ayan, bago tayo pumunta sa may area ng phase 1, ito muna ang ating bigyan pansin, no, mga kababayan. Ito pong toilet na ginagawa dito sa may area ng Paura. Ayan mga kababayan, mayroon siyang bubong, no. Yung huling mga update natin, wala pa itong mga bubong. Pero ngayon nakabitan na ng mga bubong. Ayan, napakaganda, tuloy-tuloy na mga kababayan. At hindi ko malapit-lapit na pagkatapos nito. At formadong-formado na mga kababayan itong toilet na nakikita po natin. And natin pwede pumasok. Sana kung mapasok natin, masilip natin yung mga pinakalog. No? Kaso hindi tayo pumasok dyan. At may pit pang pinagbabawal. Okay, silipin na natin. May mga tubo na rin tayo nakikita rito. Ayan, no? Maging sa tubo na kulay white, papasok na sa mga CR, din sa mga lababo. Ayan, oh. Ayan nga po, ito pang kababayan yung swimming area, no? Kaya medyo malapit si CR. Ito pa yung swimming area dito sa may station 1, sa may area ng Dolomites. At yan, sisilipin natin dito mga kababayan yung pinaka-area ng Dolomite Sun. Yan dito, yung kita natin, no. Dito na po yung in-install nila rito na pipeline. Yan po yung pinaka-block na pipes. Yan kung saan nilalatag sa may area ng Yacht Club, Manila Yacht Club mga kababayan. At galing tayo kanina sa may area ng Manila Yacht Club, ay nakita po natin doon yung ginagawa nila, no? At inumpisan nilang basagin yung mga semento na pwede nilang tanggalin para sa paglalatag nila nitong pipeline na ito. Ayan, tuloy-tuloy na. Siguro tapos na, no? Kasi tapos na ang pag-install nila dito na, pagdikit-dikit na nila lahat ng mga tubong nakikita natin dati dito ay kanilang pinagdugtong-dugtong na. At wala tayong nakikita ng backhoe ngayon dito na nagkatrabaho para nga dito. Kaya mag-aantabay lang tayo mga kababayan, ano, sa sunod na mga kaganapan kung saan paano nila hihilahin yan papunta sa may area ng Manila Yacht Club kung saan ilalatag na sa may pinaka-outfall ng Yacht Club nga mga kababayan. Yan. At wala tayong nakikita nga ganong wala tayong nakikita ng mga tao dito at gumagawa. At tingin ko lang tapos na lahat ng kababayan yung mga trabaho nila tungkol dito, no? At wala naman tayo nakikitang basura din para mga ating mga team ng daragat ay magpunta rito para maglinis kasi malinis na nga po yung area. Yan, ito po yung ginamit nila, no? Yung kulay orange na yan, yan po yung ginagamit nila para sa pag dudugtong-dugtong nila ng pipeline. Parang may heater ata yan, eh, no? Parang meron siyang heater para pagdugtong nila ay gagamitin ng heater para yan, matibay daw yan, no? Mayroon comment niya sa aking mga update tong araw tungkol dito. Ay sabi nga nila, matibay po yan pag talagang nadugtong na nila yan. Hindi basta-basta matatanggal yan. Talagang fix na fix talaga. Kaya maganda. Kaya siguro ito ang ginamit nila, no? Kasi nung araw na ginamit sa area ng Paura, yung po yung SDB pipes na medyo mas malaki dito sa tubo na nakikita po natin ngayon dito. Medyo mas malaki yun, no? Okay, try po natin umakit sa may ibabaw ng footbridge. Silipin po natin doon yung ano, yung pinakabuuan ng phase 1. Kaya sama niyo lang ako mga babae sa aking paglalakad at ipapasyal ko kayo at makikita ko sa inyo yung area ng phase 1 na lumaitan.
mga bayan, no? Malinis na malinis na talaga eh. Malinis na malinis na. Ayan, no? Okay, akit na sa may ibabaw ng footbridge. Mga babayan, talagang amaze. Linis oh. At patag na itong area na to. Yan na, patag na patag na oh. At wala nakikitang kalat o basura man lang. Mga babayan, no? Kita pa natin, napakahaba po ng tubo nakikita po natin dito. Bali, dalawa yan eh. May bandang ulan, saka ito po nakalatag doon sa may tapat natin. Bali, aabot po yan ng 400 meters. No? Yung haba niyan na ilalatag sa pinaka-outfall nga ng, ano, ng Manila Yacht Club. At doon nga sa may kanina, galing tayo doon sa may area ng Manila Yacht Club, yung pinaka-outfall doon ay unti-unti na naayos na nila. At binubungkal na nila maging yung mga bato na o semento na pwedeng maging hadlang sa paglalatag nila ito ay binabasag na rin nila. At nakita po tuloy-tuloy na yung ginagawang pagkatrabaho rito. At yan nga po, sana sa patapos itong taon nito ay mag-open na ito sa publiko at para na ma-enjoy na natin yung mga itong Manila Bay nga, no? Ayan, mayroon na tayo nakikita nga pinaka-truss boom sa may bandang unahan nitong area ng phase 1. Ayan, nilagay nila yung truss boom na yung mga kababayan para kung sakaling dumating man yung malakas na bagyo or habagat, hindi na makakapusok dito yung mga maaaring nga pumasok ng mga kalat or pasura. At nakikita po naman natin yung very effective, no? Yung ginawa nilang truss boom. Kaya sa ngayon, wala tayo nakikita ang mga kalat or pasura sa pinakandalan ng pasigan nito. Dahil po gawa po ng ano, ng yan nga ng truss boom na nakalinya sa may bandang unahan ng phase 1. Ayan, natuloy-tuloy na ito mga kababayan. Talagang masyadong pinag-aralan na talaga para hindi maiwasan na yung mga pagdating ng mga basura at kalat sa may pinaka-area na ito. Kaya maghihintay natin mga kababayan kung kailan talaga mag-o-open to at magbubukas to para yun nga, at may enjoy na natin yung mga ikaw ang paliligo dito sa may area na ito.